Mula sa main window ng software, pindutin ang Templamatic na button. Pagkatapos ay pindutin ang BCLC na button. Pagkatapos ay pindutin ang copy na button. Basahin ang instructions. Pagkatapos ay click OK. Pagkatapos ay pumunta sa AutoCAD na software. Mula sa AutoCAD window na software, pumunta sa Home na tab. Pagkatapos ay pindutin ang paste na icon. Pagkatapos ay piliin ang bitmap sa dropdown. Pinapakita ang na-paste na BCLC Templamatic output na naka-color mode. Bumalik tayo sa Eldismatic PEC1 software tab. Pagkatapos ay pindutin ang non-color mode na button. Click OK. Pagkatapos ay pindutin ulit ang copy na button. Click OK. Pindutin ang paste na icon sa AutoCAD window. Piliin ang bitmap. Pagkatapos ay click OK. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng BCLC Templamatic output. Bumalik ulit tayo sa Eldismatic PEC1 software tab. Pagkatapos ay pindutin ang back na button. Pagkatapos ay pindutin ang FSLC na button. Scroll left, then scroll up para makita ang FSLC na Templamatic output page. Click non-color mode. Click copy button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Pinapakita ang FSLC na Templamatic output. Bumalik sa software tab pagkatapos pindutin ang color mode na button. Click copy button, then click OK. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng FSLC Templamatic output. Bumalik sa software tab, then click back button. Pagkatapos ay i-click ang ELS na button. Then i-click ang copy na button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Pinapakita ang na-paste na ELS Templamatic output na naka-color mode. Bumalik sa software tab. Pagkatapos pindutin ang non-color mode na button. Pagkatapos ay i-click ang copy na button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng ELS Templamatic output. Bumalik sa software tab, then click back button. Pagkatapos ay i-click ang EDA na button. Scroll left, then scroll up para makita ang EDA page. Click copy button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Bumalik sa software tab, then click non-color mode. Click again the copy button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng EDA Templamatic output. Bumalik sa software tab, then click back button, then click EDS button. Click copy button. Go to AutoCAD, then click paste, then click bitmap. Showing color mode for EDS Templamatic output.
Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Sa pinapakita ang color mode at non-color mode ng Eldismatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ang Modiasi na button. Pagkatapos ay i-click ang Copy na button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Copy Main Wire and OCPD button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Copy My Transformer Sizing. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Copy Generator Sizing. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Copy Transfer Switch Sizing. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng Modiasi Templamatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ang VDA na button. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng VDA Templamatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ang SCCA na button. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng SCCA Templamatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ang LPD na button. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng LPD Templamatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ang PD na button. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Bumalik sa Software tab, then click Non-Color Mode. Click Copy button. Go to AutoCAD, then click Paste, then click Bitmap. Pinapakita ang color mode at non-color mode ng PD Templamatic output. Pagkatapos ay click back then i-click ulit ang back na button. Pagkatapos ay i-click ang design na button then step 1 na button.
Pagkatapos ay i-click ang Save as All Outputs na button. Please wait a while. It is just loading. Ngayon ay ready na ang new file ng iyong Templamatic outputs. Pwede mo ito i-save sa kung saan mong gusto na location sa iyong PC. Mas mabuti kung sa new folder. Ang Excel file na ito ay na-i-save sa local disk C para sa demo na ito. Isa-isa natin tignan ang na-save na Templamatic output sa new Excel file. Bumalik sa Software tab, then click Color Mode button. Click OK. Pindutin ang Save As na button. Ngayon ay pwede mo na i-save ang buong software file sa gusto mong location sa iyong PC. Ngayon ay pwede mo na pindutin ang Exit na button. Then click OK para i-confirm ang pag-exit sa software na ito. Click OK again para mag-exit na sa software na ito. Natapos mo na ang demo para sa copy or save ng outputs. Maraming salamat sa iyong oras. Let's electrify it.